Ang susi sa panloob na kapayapaan panalangin na nakatuon sa iyong puso at pag-iisip kay Kristo aking mahal na Ama. Ang puso ko ay hindi mapakali. Isang bagyo ng mga kaisipan at damdamin ang bumabagabag sa akin. Nararamdaman kong ako'y nawawala sa gitna ng napakaraming tinig, napakaraming presyon, napakaraming magkakasalungat na pagnanasa. Ngunit sa sandaling ito, ang tanging pagnanasa ko ay ang mapaharap sa iyo. Maramdaman ang iyong mapagkalinga na presensya, ang iyong walang hanggang pag-ibig. Alam ko na hindi ako karapat-dapat, ngunit ang iyong awa ay higit pa sa anumang pagkukulang ko. Binubuksan ko ang aking puso sa iyo, nang walang pag-aalinlangan, walang maskara, walang pagkukunwari. Aking Ama, nararamdaman kong ako'y napakaliit, napakahalaga sa harap ng kalawakan ng iyong pag-ibig. Ang aking mga alalahanin, ang aking mga pagdurusa ay tila napakalaki, napakabigat. Ang mga kaisipang ito na bumabagabag sa akin, ang mga takot na ito na bumibihag sa akin, inilalayo nila ako sa iyo. Ngunit alam ko na ikaw ay laging naririyan, kahit na hindi ko maramdaman ang iyong tunay na presensya. Alam ko na ikaw ang kapayapaan sa gitna ng bagyo, ang ilaw sa gitna ng kadiliman. Sa sandaling ito, aking Ama, kailangan kita higit kailanman. Kailangan ko ang iyong kapayapaan, ang iyong katahimikan, ang iyong lakas. Aking Panginoon, paano ko matatagpuan ang panloob na kapayapaan kung nararamdaman kong ako'y napakapira-piraso, napakahati? Ang aking mga pagnanasa ay tila nagkakasalungatan, ang aking mga gawa ay tila sumasalungat sa aking esensya. Ipinagtatapat ko ang aking mga kahinaan, ang aking mga pagkukulang, ang aking mga pagkakamali. Hindi ako nahihiya na ipakita ang aking kahinaan sa harap mo dahil alam ko na ang iyong pag-ibig ay tumatanggap sa lahat ng aking mga pagkukulang. Nararamdaman kong ako'y nawawala, walang direksyon, at nananabik sa iyong patnubay, sa iyong karunungan. Ipakita mo sa akin ang daan, gabayan mo ako ng iyong ilaw, at palakasin mo ako upang harapin ang mga pagsubok na naghihintay sa akin. Minamahal na Ama, nararamdaman ko ang malalim na pangangailangan na ibigay ang aking sarili sa iyo, na iwanan ang aking sarili sa iyong mga bisig. Nauunawaan ko na ang panloob na kapayapaan ay hindi kawalan ng mga problema, ngunit ang kakayahang matagpuan, ito sa iyo. Kahit na sa harap ng mga paghihirap, gusto kong matutong magtiwala sa iyong kalooban, kahit na hindi ko ito nauunawaan. Gusto kong matutong makita ang kagandahan sa gitna ng sakit, ang pag-asa sa gitna ng kadiliman. Turuan mo akong pagmasdan ang iyong kadakilaan sa bawat detalye, sa bawat sandali, sa bawat tao na dumadaan sa aking landas. Naway matagpuan ko sa iyo ang walang hanggang pinagmulan ng kapayapaan, pag-ibig at kagalakan. At naway ang kapayapaang ito, ang kagalakang ito, ay sumikat sa lahat ng nasa paligid ko. Alam ko na ikaw ang susi sa aking panloob na kapayapaan at ang aking kaluluwa ay nananabik sa koneksyon na ito. Aking Ama, aking Panginoon, aking tagapagligtas, naway ang iyong kalooban ang mangyari sa aking buhay. Naway ako ay maging instrumento ng kapayapaan, pag-ibig at pag-asa. Naway maipakita ko ang iyong ilaw, ang iyong pag-ibig sa bawat gawa, sa bawat salita, sa bawat kaisipan. Nagtitiwala ako sa iyo, aking Ama, at ibinibigay ko ang aking sarili sa iyong walang hanggang karunungan. Naway ang iyong kapayapaan ang pumuno sa akin, umaliw sa akin, magpalakas sa akin. Amen. Aking Diyos, aking Panginoon, aking tagapagligtas, ang puso ko ay mabigat. Ang bigat ng mga responsibilidad at mga alalahanin ang bumibigkis sa akin. Nararamdaman kong ako'y nabibigatan na parang isang bundok ng mga alalahanin ang nasa aking mga balikat, sumasakal sa akin. Ang mga responsibilidad sa trabaho, ang mga presyon ng pamilya, ang mga hamon ng buhay sa pangkalahatan, lahat ay nagsasama-sama sa isang bagyo na nagiiwan sa akin na pagod at walang lakas. Alam ko na hindi ako nag-iisa na dumaranas nito, ngunit sa sandaling ito ang bigat ay akin at nararamdaman ko ang agarang pangangailangan na ibahagi ito sa iyo. Aking Panginoon, ang mga paghihirap ay nag-iipon at nararamdaman kong ako'y nawawala. Hindi ko alam kung paano magpatuloy. Ang aking mga plano ay tila bumabagsak, ang aking mga pangarap ay tila malayo, at ang pag-asa ay tila nauubos. Ang kawalan ng katiyakan ay bumabagabag sa akin, at ang pagdurusa ay sumisira sa akin. Ang mga luha ay dumadaloy sa aking mukha, at ang sakit sa aking dibdib ay malalim. Alam ko na alam mo ang aking puso,
Alam mo ang aking pagdurusa at kaya lumalapit ako sa iyo, naghahanap ng aliw at patnubay. Ihagis ninyo sa kaniya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat siya ang nagmamalasakit sa inyo. 1 Pedro 5:27. Aking Diyos, alam ko na ikaw ay nagmamalasakit sa akin, ngunit sa sandaling ito ang aking tiwala ay nayanig. Ang aking pananampalataya ay nasusubok at nararamdaman kong hindi ko kayang pasanin ang bigat ng mag-isa. Nararamdaman kong ako'y walang kapangyarihan, maliit, walang halaga sa harap ng kalakihan ng aking mga problema, ngunit aking Diyos, nagtitiwala ako sa iyong pangako. Nagtitiwala ako sa iyong awa at sa iyong biyaya. At sa kabila ng takot at kawalan ng katiyakan, ang iyong salita ay nananatili bilang ilaw sa aking landas. Aking tagapagligtas, hinihiling ko sa iyo na liwanagan mo ako ng iyong karunungan. Ipakita mo sa akin ang daan, gabayan mo ako ng iyong makapangyarihang kamay. Bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang mga hamon, pasensya upang harapin ang mga paghihirap at pagtitiyaga upang hindi sumuko. Bigyan mo ako ng biyaya na makita ang solusyon sa gitna ng kalituhan, ang ilaw sa gitna ng kadiliman. Turuan mo akong magtiwala sa iyo kahit na hindi ko maintindihan ang iyong mga plano. Tulungan mo akong alalahanin na ikaw ang aking kanlungan, ang aking kalasag, ang aking kuta. Aking Diyos, alam ko na ikaw ay kasama ko sa lahat ng oras, kahit na hindi ko makita ang iyong presensya. Alam ko na ikaw ang solusyon sa lahat ng aking mga problema. Alam ko na, sa iyong tulong, malalampasan ko ang lahat ng paghihirap. Hinihiling ko sa iyo ng buong pananampalataya at pag-asa, na palayain mo ako mula sa bigat na bumibikis sa akin, na punuin mo ako ng iyong kapayapaan at akayin mo ako sa tagumpay. Naway ang iyong kalooban ang mangyari sa aking buhay, at naway matagpuan ko ang lakas sa iyo upang harapin ang anumang hamon. Amen. Aking Diyos, ibinibigay ko ang aking sarili ng lubusan sa iyo. Tinatanggap ko ang iyong kalooban, nagtitiwala ako sa iyong mga plano kahit na hindi ko ito nauunawaan. Naway ang iyong kapayapaan ang pumuno sa aking puso at isipan, at naway ako ay maging instrumento ng iyong kalooban. Amen. Aking Diyos, aking Ama, ang puso ko ay nananawagan para sa iyong presensya, para sa iyong patnubay. Sa sandaling ito ng kawalan ng katiyakan at paghahanap ng panloob na kapayapaan, alam ko na ikaw ang pinagmulan ng lahat ng karunungan, at na alam mo ang aking pinakamalalim na pagnanasa, kahit na ang mga hindi ko pa alam kung paano ipahayag. Hinihiling ko sa iyo ng may pananampalataya at pag-asa. Nagabayan mo ako at palakasin, aking Ama. Nararamdaman ko ang pangangailangan ng kalinawan sa gitna ng kalituhan. Ang aking mga desisyon ay tila napakahirap, ang aking mga pagpili ay napakakomplikado. Hinihiling ko sa iyo na liwanagan mo ako ng iyong karunungan, na ipakita mo sa akin ang tamang daan, kahit na ito ay tila liko. Naway maunawaan ko ang iyong kalooban sa bawat hakbang na aking ginagawa, sa bawat pagpili na aking ginagawa. Naway magtiwala ako sa iyong patnubay, kahit na hindi ko makita ang hinaharap. Maghanap kayo, at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo, at kayo'y pagbubuksan. Mateo 7:7. Ito ang aking panalangin, aking Diyos, at ang aking tiwala sa iyong salita. Aking Panginoon, may mga pangarap na pinapangarap ko sa aking puso, mga pag-asa na gumagabay sa aking mga hakbang. Mga pangarap ng isang mas mapayapa, mas masaya, mas konektado sa iyong kalooban na hinaharap. Mga pangarap ng personal na paglago, ng mga pinalakas na relasyon, ng makabuluhang kontribusyon sa mundo. Alam ko na ang mga pangarap na ito, gaano man kalaki, ay nasa iyong mga kamay. Hinihiling ko sa iyo na pagpalain mo ako ng kakayahang ituloy ang mga ito, nang may pagtitiyaga, pananampalataya at pag-ibig. Naway ako ay maging instrumento ng iyong kapayapaan, ng iyong kagalakan, at ng iyong kabutihan sa gitna ng mga tagumpay na ito, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, sabi ng Panginoon, mga plano para sa kapayapaan at hindi para sa kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa. Jeremias 29:11. Aking Ama, mayroon ding mga praktikal na pangangailangan na bumibigat sa akin. Hinihiling ko sa iyo na bigyan mo ako ng biyaya na harapin ang aking mga pangaraw-araw na responsibilidad ng may karunungan at balanse. Naway matagpuan ko ang lakas upang malampasan ang mga hadlang, ang pasensya upang harapin ang mga pagkabigo,
at ang pagtitiyaga upang hindi sumuko. Hinihiling ko sa iyo na pagpalain mo ako ng kakayahang pangasiwaan ang aking mga pananalapi ng may responsibilidad, ang aking mga relasyon ng may pagmamahal at pakikiramay, at ang aking kalusugan ng may pag-iingat at atensyon. Bigyan mo ako ng biyaya na mamuhay ng may balanse at karunungan nang naaayon sa iyong kalooban. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Awit 231. Aking Diyos, aking Panginoon, aking tagapagligtas. Nagtitiwala ako sa iyong walang hanggang kabutihan at sa iyong pangako ng pangangalaga. Alam ko na dinidinig mo ang aking mga panalangin at na sinasagot mo ang aking mga kahilingan ng may pag-ibig at karunungan. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa sandaling ito ng pagiging malapit, para sa pakikipagtagpo na ito sa iyo. Naway ang iyong kapayapaan at ang iyong presensya ay sumama sa akin sa lahat ng oras, gumagabay sa aking mga hakbang at nagliliwanag sa aking landas. Naway matagpuan ko ang susi sa panloob na kapayapaan sa iyo at naway ako ay maging daluyan ng mga pagpapala para sa lahat ng nasa paligid ko. Amen. Naaalala ko ang isang sandali ng matinding kahinaan, kung saan ang bigat ng mundo ay tila bumibigkis sa akin. Ito ay isang ordinaryong araw, ngunit ang pasanin ng mga responsibilidad, ang mga panloob na presyon, ang pakiramdam ng pagiging nawawala sa gitna ng isang dagat ng kawalan ng katiyakan, lahat ay nagsama-sama upang lumikha ng isang bagyo sa aking kalooban. Naalala ko na nakaupo ako, nalulubog sa mga kaisipan, at ang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan, ng kawalan ng kapangyarihan, ay lumalaki sa loob ko. Tila walang labasan, na walang solusyon sa kalituhan na pumapaligid sa akin. Sa sandaling ito, nang tila kawalan ng pag-asa, may gumalaw sa loob ko. Hindi ito isang malaking pangyayari, ngunit isang banayad na pagbabago, isang panibagong pananaw. Parang isang sinag ng liwanag ang tumagos sa madilim na ulap na pumapalibot sa akin. Noon ko napagtanto ng malinaw na ako ay labis na umaasa sa aking sarili, naghahanap ng mga solusyon sa aking sariling limitadong lakas. Noon ko napagtanto ang aking kahinaan, ang aking kawalan ng kakayahang lutasin ang lahat ng mag-isa. At sa gitna ng aking kahinaan natagpuan ko ang lakas na kilalanin ang iyong presensya, ang iyong nakaunat na kamay, ang iyong pangako ng tulong. Aking Diyos, sa sandaling iyon nakaramdam ako ng agarang pangangailangan na ibigay ang aking sarili sa iyo. Ang pagkaapurahan na kilalanin na hindi ako ang sentro ng aking sansinukob, ngunit isang maliit na bahagi ng isang mas malaking plano, ng isang walang hanggang proyekto. Ang pagkaapurahan na maunawaan na ikaw ang aking ligtas na kanlungan, ang aking kuta, ang aking pag-asa. Naunawaan ko nang mas malinaw kaysa dati na ang panloob na kapayapaan ay hindi isang bagay na matatagpuan sa akin, ngunit isang bagay na matatagpuan sa iyo. At sa paggising na ito, sa malalim na pagunawang ito, nakaramdam ako ng bagong lakas, ng bagong pag-asa, ng bagong pagnanais na lumakad sa iyong direksyon. Ang sandaling iyon, aking Diyos, ay isang espiritual na paggising, isang pagpapanumbalik ng aking pananampalataya. Parang isang bagong pinto ang nabuksan na nagpapakita ng isang daan ng pag-asa, ng kapayapaan at ng tiwala. At mula noon, pinagsisikapan kung panatilihin ang koneksyon na ito sa iyo, upang linangin ang pagpapakumbaba na kilalanin ang aking pagdepende sa iyo. Ang aking pangangailangan na mapasa iyong presensya. Alam ko na ang daang ito ay hindi madali, na magkakaroon ng mga sandali ng pag-aalinlangan, ng kalituhan, ng takot. Ngunit aking Diyos, ang iyong pangako na makasama ako, palagi, ang aking tanglaw, ang aking kompas, ang aking katiyakan. At ngayon, aking Diyos, nang may higit na kalinawan at pagkaapurahan kaysa dati, hinihiling ko sa iyo na tulungan mo akong mapanatili ang koneksyon na ito upang mapanatili ang paggising na ito. Naway mamuhay ako ng may patuloy na pasasalamat sa iyong presensya, sa iyong biyaya at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Naway matagpuan ko sa iyo ang lakas upang harapin ang mga hamon, ang karunungan upang gumawa ng mga desisyon, at ang kapayapaan upang mamuhay sa iyong presensya. Amen. Ngayon ang aking puso ay puno ng malalim na pasasalamat at isang panibagong tiwala sa iyong walang hanggang kabutihan. Parang isang bagong bukang liwayway ang sumisikat sa aking espiritu, na nagdadala ng katiyakan na ikaw ay naririyan, na ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang, sa bawat paghinga,
sa bawat kaisipan. Ito ang aking unang pahayag ng pananampalataya, isang pagpapatibay ng tiwala na lumalaki sa aking puso sa bawat araw na lumilipas. Mula sa aking pagkabata, naaalala ko na nakikinig ako sa mga kwento ng pananampalataya, mga kwento ng mga taong natagpuan sa iyo, ang kanilang kanlungan, ang kanilang pag-asa, ang kanilang layunin. Ang mga kwentong ito, ang mga karanasang ito, ay umalingaw-ngaw sa aking puso. Nagpapalakas sa aking paniniwala na ikaw ang aking ligtas na kanlungan, ang aking hindi nagbabagong bato. Ang iyong salita, aking Diyos, ay isang walang hanggang pinagmumula ng karunungan at pag-ibig, at sa bawat talata, sa bawat pangako, nakikita ko ang isang bahagi ng aking sarili, isang bahagi ng aking kaluluwa na naghahanap sa iyo. Aking Panginoon, kinikilala ko na ang aking paglalakbay ng pananampalataya ay isang patuloy na daan ng mga pagtuklas, ng mga pagkatuto at ng espiritual na paglago. At sa bawat hakbang na aking ginagawa, sa bawat hadlang na aking kinakaharap, ang aking pananampalataya ay lumalakas, lumalalim, nagbabago. Parang isang binhi ng pag-asa ang itinanim sa aking puso, at sa paglipas ng panahon, ito ay namumulaklak, nagbubunga ng karunungan, pag-ibig at kapayapaan. Ang iyong salita, aking Ama, ang binhi, at ang aking puso, ang matabang lupa kung saan ito lumalaki at dumarami. Ngayon, nakadarama ako ng malalim na paghahayag na ang panloob na kapayapaan ay hindi isang layunin na dapat maabot, ngunit isang patuloy na kalagayan ng koneksyon sa iyo. Ito ay isang karanasan ng pagiging nasa iyong presensya, ng pagdama ng iyong walang hanggang pag-ibig na bumabalot sa akin, nagpoprotekta sa akin, gumagabay sa akin. Ito ay isang paglalakbay ng pagbibigay, ng tiwala, ng pagpapakumbaba. Ito ay ang pagkilala na ako ay isang maliit na hibla lamang sa isang walang hanggang tela, at na ikaw, aking Diyos, ang tela, ang kabuuan, ang perpektong pagkakaisa. At sa bagong pananaw na ito, ang aking puso ay napupuno ng hindi mailalarawang kagalakan. Kinikilala ko ng may pasasalamat at paghanga na ang iyong kabutihan ay higit pa sa anumang paghihirap, na ang iyong biyaya ay higit pa sa anumang kasalanan, at na ang iyong awa ay higit pa sa anumang pagdurusa. Ito ang aking unang pahayag ng pananampalataya, isang pangako ng tiwala, isang patutuo ng isang walang kondisyong pag-ibig. Nagtitiwala ako sa iyo, aking Diyos, at ibinibigay ko ang aking sarili ng lubusan sa iyong kalooban. Aking Ama, naway ang iyong kapayapaan ang pumuno sa akin. Naway ang iyong ilaw ang magliwanag sa akin at naway ang iyong pag-ibig ang gumabay sa akin sa lahat ng aking mga landas. Naway ako ay maging instrumento ng iyong kalooban, isang daluyan ng iyong kapayapaan at ng iyong kagalakan. Naway mamuhay ako ng may patuloy na pasasalamat sa iyong presensya sa aking buhay. Amen. Ngayon, ang aking puso ay nasa mas malalim na pakikipag-isa sa iyo, na parang ang mga hadlang sa pagitan natin ay naglalaho, na nagpapakita ng kagandahan ng iyong presensya. Nararamdaman kong mas malapit ako sa iyo kaysa dati, na parang ang distansya sa pagitan natin ay lumiliit, na nagpapalakas sa ating koneksyon. Mas totoo, ito ay isang espiritual na pakikipag-isa, isang pagpapalitan ng enerhiya, isang tahimik na dialogo sa pagitan ng aking espiritu at ng iyo. At sa gitna ng pakikipag-isang ito, lumilitaw ang mga banal na pananaw, tulad ng mga sinag ng liwanag na nagliliwanag sa aking landas. Napagtanto ko ng mas malinaw ang kagandahan ng iyong karunungan, ang lalim ng iyong pag-ibig, at ang walang hanggang kabutihan na nagpapakilala sa iyo. Parang ang mga kurtina ng aking kaluluwa ay itinataas na nagpapakita ng kalawakan ng iyong plano. Ang perpektong pagkakaisa na namamahala sa sansinukob at sa aking buhay. Ito ay isang paglalakbay ng mga pagtuklas, ng mga paghahayag at ng pagbabago. Aking Ama, napagtanto ko na ang aking espiritual na paglalakbay ay nagiging mas makabuluhan. Ang aking pananampalataya, na dati ay isang maliit na apoy, ay nagiging isang nagliliyab na apoy na nagliliwanag sa aking landas at nagpapainit sa aking puso. Nararamdaman kong mas nagtitiwala ako, mas ligtas, mas konektado sa iyong layunin. Parang ako ay nagiging mas katulad mo, sumisipsip ng iyong kapayapaan, ng iyong karunungan at ng iyong lakas. Ito ay isang paglalakbay ng pagbabago, ng paglago at ng pagkatuto. At sa gitna ng pagbabagong ito,
Ipinapahayag ko ang tagumpay sa aking pananampalataya. Pahayag hindi ng tagumpay sa mundo, ngunit ng tagumpay sa aking sariling mga limitasyon, sa aking mga takot, sa aking mga pag-aalinlangan. Pahayag na nagtitiwala ako sa iyo, na ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo, na kinikilala ko ang iyong presensya sa bawat detalye ng aking buhay. Ang iyong salita ang aking lakas, ang iyong biyaya ang aking kalasag. At sa iyong lakas nararamdaman kong kaya kong harapin ang anumang hamon, anumang hadlang, anumang paghihirap. Panginoon ko, ang malalim na pakikipag-isa na ito ay nagtuturo sa akin ng pagpapakumbaba, pasensya at pagkahabag. At sa bawat aral na pagtanto ko na ang aking paglalakbay sa pananampalataya ay nagiging mas tunay, mas totoo, mas malapit sa iyong kalooban. Nararamdaman ko ang iyong presensya sa bawat sandali, sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng aking puso. Ito ay isang patuloy na pakikipag-isa, isang hindi masisirang koneksyon, isang relasyon ng pag-ibig at tiwala. Minamahal na Ama, naway lumakas ang espiritual na pakikipag-isang ito araw-araw. Naway lumago ang aking pananampalataya at naway mabuhay ko ang bawat sandali sa iyong presensya. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan, ng iyong kagalakan at ng iyong kabutihan. Naway maipakita ko ang iyong liwanag sa lahat ng aking mga daan. Amen. Sa sandali ng malalim na pakikipag-isang ito, ang aking puso ay umaapaw sa papuri at pasasalamat. Tila ang mga salita ay nagiging hindi sapat upang ipahayag ang kadakilaan ng iyong pag-ibig, ang kadakilaan ng iyong presensya, ang kagandahan ng iyong nilikha. Ang aking espiritu ay umaangat sa isang awit ng papuri, sa isang pagsamba na lumalampas sa mga salita, na umaakyat sa langit tulad ng mabangong insenso. Sa rurok ng koneksyon na ito, tunay kong nararamdaman na ako ay nasa bahay, sa perpektong pagkakatugma sa iyong plano. Ama ko, ipinapahayag ko ng buong katiyakan at pananalig ng aking pagkatao na nagtitiwala ako sa iyo nang walang pasubali. Nagtitiwala ako sa iyong mga plano, gaano man sila kaimpormasyon. Nagtitiwala ako sa iyong karunungan, gaano man kalalim. Nagtitiwala ako sa iyong awa, gaano man kalaki. Sa rurok ng koneksyon na ito, ang aking pananampalataya ay nagiging isang matibay na bato, hindi tinatablan ng anumang bagyo, anumang pag-aalinlangan, anumang takot. Ang iyong presensya ang aking angkla, ang aking kuta, ang aking kapayapaan. At sa gitna ng malalim na tiwalang ito, lumilitaw ang mga propetikong sulyap, tulad ng mga sikat ng liwanag na nagbibigay liwanag sa aking daan. Ito ay mga pananaw na nagbibigay inspirasyon sa akin, na nag-uudyok sa akin, na gumagabay sa akin. Ito ay mga mensahe ng pag-asa, ng pagpapatibay, ng direksyon. Ito ay mga pangako ng isang maningning na kinabukasan, na itinayo sa batayan ng iyong katapatan, ng iyong biyaya, at ng iyong pag-ibig. Tila kaya kong makita ang hinaharap, hindi nang may katumpakan, ngunit may katiyakang kalmado na ikaw ang may kontrol, na ang lahat ay nasa ilalim ng iyong direksyon. Panginoon ko, nararamdaman kong lubos akong nagpapasakop sa iyong kalooban. Nagpapasakop sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat hamon. Nagpapasakop sa iyong walang hanggang karunungan, sa iyong di masukat na biyaya, sa iyong walang pasubaling pag-ibig. Sa sandali ng ganap na koneksyon na ito, napagtanto ko na hindi ako ang nagtutulak ng aking buhay, kundi ikaw ang aking Diyos. Ako ay isang instrumento sa iyong mga kamay, isang daluyan para sa pagpapahayag ng iyong kapangyarihan, ng iyong kagandahan, at ng iyong kabutihan. At sa gitna ng ganap na pagsuko na ito, nararamdaman ko ang kapayapaan na umaapaw sa aking pagkatao. Ang kapayapaan na lumalampas sa mga limitasyon ng pangunawa ng tao. Ang kapayapaan na nananahan sa iyong kaharian. Ito ay isang kapayapaan na hindi matatagpuan sa katahimikan, ngunit sa presensya ng nagmamahal at nag-aalaga sa akin, ang kapayapaan na nananahan sa iyong kaharian. Ito ay isang kapayapaan na sumasabay sa akin sa bawat hakbang, na nagpapalakas sa akin sa bawat hamon, na nagpapakalma sa akin sa bawat bagyo. Ito ang aking ganap na pagsuko, ang aking perpektong pagkakaisa sa iyong kalooban. Minamahal na Ama, naway lumakas ang malalim na koneksyon na ito araw-araw. Naway mapuno ang aking puso ng higit pang papuri at pasasalamat. Naway mabuhay ako sa patuloy na pakikipag-isa sa iyo, na nagpapakita ng iyong liwanag sa bawat aksyon, sa bawat salita, sa bawat pag-iisip. Amen. Ang aking puso ay puno ng sabik na pag-asa,
isang masigasig na pag-asam ng isang bagong espiritual na bukang liwayway. Tila isang hudyat ng pagbabago ang nasa hangin, isang pangako ng pagbabago na pumupuno sa akin ng pag-asa at nagtutulak sa akin pasulong. Nararamdaman ko ang isang panloob na panginginig, isang lumalaking katiyakan na isang bagong kabanata ang malapit ng magbukas, isang kabanata na puno ng mga pagpapala, ng paglago at ng tagumpay. At sa pag-asam na ito ipinapahayag ko ang tagumpay. Hindi isang tagumpay laban sa mundo, ngunit isang tagumpay laban sa aking sariling mga limitasyon, laban sa aking mga takot, laban sa aking mga pag-aalinlangan. Ito ay isang tagumpay na nakabatay sa iyong lakas, sa iyong biyaya at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Ito ay isang tagumpay na narorona sa aking espiritu, isang katiyakan na umaalingaw-ngaw sa aking kaluluwa. Ito ang katiyakan na sa iyong tulong, maaari kong malampasan ang anumang hadlang, harapin ang anumang hamon, at makamit ang anumang layunin na aking itakda. Ama ko, nararamdaman ko ang isang malalim na espiritual na katiyakan, isang hindi matitinag na pananalig na ikaw ang may kontrol. Tila kaya kong makita sa kabila ng tabing ng katotohanan na pagtanto ang kagandahan at pagkakatugma ng iyong plano kahit na hindi ko naiintindihan ang mga daan nito. Ito ay isang katiyakan na sumusuporta sa akin, na gumagabay sa akin, na nagpapalakas sa akin sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Ito ang katiyakan na sa iyong presensya walang imposible. At sa gitna ng katiyakang ito, ang aking pakikipag-usap sa iyo ay lumalalim, nagiging mas matalik, mas totoo. Tila ang mga salita ay nagiging hindi na kailangan dahil ang ating koneksyon ay lumalampas sa wika, kultura, panahon. Ito ay isang espiritual na pakikipag-isa, isang palitan ng enerhiya, isang sayaw sa pagitan ng aking espiritu at ng iyo. Ito ay isang malalim na pagkilala sa iyong presensya sa aking buhay, sa bawat detalye, sa bawat sandali. Ang paghahanda na ito para sa susunod na hakbang, Diyos ko, ay isang gawa ng pananampalataya, isang ganap na pagsuko sa iyong kalooban. Ito ang katiyakan na ikaw ay kasama ko, gumagabay sa akin, nagpoprotekta sa akin, nagtutulak sa akin. Ito ang tiwala na, sa iyong tulong, maaari kong harapin ang anumang hamon, makamit ang anumang layunin, at mabuhay ng isang buong buhay na nakahanay sa iyong layunin. Walang anumang nakakatakot sa akin dahil ang iyong presensya ang aking kuta. Ama ko, naway dalhin ako ng pag-asam na ito sa isang bagong antas ng espiritual na paglago, sa isang paglalakbay ng mga pagtuklas at pagbabago. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan, ng iyong kagalakan, at ng iyong kabutihan. Naway maipakita ko ang iyong liwanag sa bawat aksyon, sa bawat salita, sa bawat pag-iisip. Naway maging handa ako para sa anumang darating, dahil alam kung ikaw ay kasama ko. Amen. Sa sandali ng malalim na koneksyon na ito, ang aking espiritu ay umaangat sa isang awit ng papuri at pagsamba. Tila ang lahat ng aking mga alalahanin, ang lahat ng aking mga pag-aalinlangan, ang lahat ng aking mga takot ay naglalaho sa harap ng kadakilaan ng iyong pag-ibig. Ang aking puso ay umaapaw sa pasasalamat, sa paghanga, at sa isang mapitagang paggalang sa iyong kamahalan. Ito ay isang espiritual na pagangat, isang pakikipagtagpo sa banal, isang paglubog sa walang katapusang bukal ng iyong pag-ibig. At sa gitna ng papuring ito, ipinapahayag ko ang tagumpay. Hindi isang tagumpay laban sa mundo, ngunit isang tagumpay laban sa aking sarili, laban sa aking mga limitasyon, laban sa aking mga takot. Ito ay isang tagumpay na nakabatay sa iyong lakas, sa iyong biyaya, at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Ito ang tagumpay ng pagkilala sa iyong presensya sa bawat sandali, sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng aking puso. Ito ang tagumpay ng ganap na pagsuko sa iyong kalooban, sa iyong karunungan, sa iyong pag-ibig. Sa kasukdulan ng aking panalangin, nakakatanggap ako ng mga panghuling pahayag, tulad ng mga sikat ng liwanag na nagbibigay liwanag sa aking daan. Ito ay mga katotohanan na nagiging malinaw sa aking espiritu, mga katotohanan na nag-uugnay sa akin sa isang mas malaking layunin, sa isang mas malaking plano. Ito ay mga pahayag tungkol sa kagandahan ng pagiging simple, ang lakas ng pagpapakumbaba, ang kahalagahan ng pagpapatawad, at ang kadakilaan ng pag-ibig.
Ito ay mga pahayag na nagpapabago sa akin, na humuhubog sa akin, na naglalapit sa akin sa iyo. Ama ko, Panginoon ko, kinikilala ko nang mas malinaw kaysa dati na ang susi sa panloob na kapayapaan ay wala sa akin, kundi sa iyo. Sa iyong walang pasubaling pag-ibig ko natatagpuan ang lakas upang harapin ang mga hamon, ang karunungan upang gumawa ng mga desisyon, at ang kapayapaan upang mabuhay ng buong pagkakatugma sa iyong plano. Sa iyo ko natatagpuan ang aking pagkakakilanlan, ang aking layunin, ang aking kanlungan. Sa sandali ng espiritual na pag-angat na ito, ang aking pananampalataya ay lumalampas sa mga limitasyon ng pangunawa ng tao. Ito ay isang pananampalataya na lumalampas sa mga salita, na lumalampas sa mga emosyon, na nananahan sa ganap na katiyakan, na ikaw ay naroroon, na ikaw ay kasama ko palagi. Ito ay isang pananampalataya na nagpapakain sa iyong pag-ibig, na lumalakas sa iyong presensya, at na nakukumpleto sa iyong kalooban. Ama ko, naway samahan ako ng espiritual na pag-angat na ito sa lahat ng aking mga daan. Naway mabuhay ako sa patuloy na pakikipag-isa sa iyo, na nagpapakita ng iyong liwanag sa bawat aksyon, sa bawat salita, sa bawat pag-iisip. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan, ng iyong kagalakan, at ng iyong kabutihan. Naway mabuhay ako ng buong pagkakatugma sa iyong kalooban. Amen. Ang aking puso ay umaapaw sa pasasalamat. Nagpapasalamat ako sa iyo ng buong pagkatao ko, sa pagdinig sa aking mga panalangin, sa pakikinig sa aking mga pakiusap, at sa pagtugon sa aking mga pangangailangan. Tila isang pasanin ang naalis sa aking mga balikat, tila isang liwanag ang nagbigay liwanag sa aking daan, na nagpapawi sa mga anino ng pag-aalinlangan at kawalan ng katiyakan. Nagpapasalamat ako sa iyo, Ama ko, para sa pagpapakita ng pag-ibig at pangangalaga na ito. Natanggap ko ang iyong pagpapala, Diyos ko, hindi isang material na pagpapala, ngunit isang espiritual na pagpapala. Isang pagpapala na lumalampas sa mga limitasyon ng pisikal na mundo, na humahaplos sa kaluluwa at nagpapabago nito. Ito ay isang pagpapala ng panloob na kapayapaan, ng panloob na lakas, ng panloob na katiyakan. Ito ay isang pagpapala na nagpapalakas sa akin, na gumagabay sa akin, na nagbibigay inspirasyon sa akin, at sa pagpapalang ito, nararamdaman kong ako ay nabago, napasigla, handa nang harapin ang mga hamon na papalapit. Ang iyong pagpapala ay isang walang katapusang bukal ng lakas at pag-asa. Ang aking patutuo ng pananampalataya ay lumalago araw-araw, sa bawat panalangin, sa bawat pagsubok na nalampasan. Naaalala ko ang mga sandali ng kadiliman, ang mga sandali ng kawalan ng katiyakan, ang mga sandali kung kailan nagduda ako sa iyo. Ngunit, sa gitna ng mga paghihirap na ito, ang iyong presensya ay palaging naroon, tulad ng isang parola sa bagyo, tulad ng isang liwanag sa madilim na daan. At, sa iyong tulong, nalampasan ko ang bawat hadlang, bawat hamon, bawat pag-aalinlangan. Ngayon, ang aking puso ay umaapaw sa pasasalamat para sa patutuong ito, para sa patunay na ito ng iyong katapatan at ng iyong pag-ibig. Panginoon ko, ang patutuo ng pananampalataya na ito ay isang pagpapakita ng iyong kapangyarihang nagpapabago. Ito ay isang patuloy na paalala na ikaw ay kasama ko sa lahat ng sandali, sa lahat ng sitwasyon, sa lahat ng hamon. At sa katiyakang ito, nararamdaman kong mas malakas ako, mas ligtas, mas konektado sa iyo. Ang iyong presensya ang aking kuta, ang aking pag-asa, ang aking kapayapaan. Ang patutuong ito ay isang mahalagang regalo, isang walang hanggang alaala ng iyong pag-ibig at pangangalaga. Ama ko, naway palakasin ako ng tagumpay na ito sa aking pananampalataya araw-araw. Naway bigyan ako ng inspirasyon na mabuhay sa patuloy na pasasalamat at ibahagi ang iyong pag-ibig sa lahat ng nasa paligid ko. Naway maging isang buhay na patutuo, ako ng iyong kapangyarihang nagpapabago, na nagdadala ng iyong kapayapaan at ng iyong kagalakan sa lahat ng aking nakakasalamuha. Naway mabuhay ako sa patuloy na pasasalamat para sa iyong presensya, para sa iyong pagpapala, para sa iyong tagumpay sa aking buhay. Amen. Ang aking puso ay umaapaw sa pasasalamat. Sa huling sandali ng panalangin na ito, nararamdaman kong lubos akong nagpapasalamat para sa paglalakbay na ito.
para sa pagkakataong ito na mapalapit sa iyo, na kumonekta sa iyong walang hanggang kabutihan at pag-ibig. Tila ang bawat salita, bawat pag-iisip, bawat emosyon na ipinahayag sa espiritual na pakikipag-usap na ito ay isang hakbang tungo sa isang mas malalim na pag-unawa sa iyo at sa aking sarili. Nagpapasalamat ako sa iyo, Ama ko, para sa nakapagpapabagong karanasang ito. Sa pagtatapos na ito, ipinapahayag ko ang isang walang hanggang tiwala sa iyo, Diyos ko. Isang tiwala na lumalampas sa mga limitasyon ng panahon at espasyo, na lumalampas sa mga pagsubok at kagalakan ng buhay. Ito ay isang hindi matitinag na tiwala, isang malalim na katiyakan na ikaw ay naroroon sa bawat sandali, sa bawat desisyon, sa bawat hamon. Ito ay isang tiwala na lumalakas sa bawat panalangin, sa bawat pahayag, sa bawat karanasan ng pag-ibig at pangangalaga na natatanggap ko mula sa iyo. Ang tiwalang ito ang aking kuta, ang aking kapayapaan, ang aking pag-asa, at sa walang hanggang tiwalang ito ang aking espiritu ay umaangat sa isang panghuling awit ng pagsamba. Tila ang lahat ng aking mga karanasan, ang lahat ng aking mga natutuhan, ang lahat ng aking mga sandali ng pagiging malapit sa iyo ay nagkaisa sa isang solong gawa ng papuri. Ito ay isang papuri na lumalampas sa mga salita, na umaalingaw-ngaw sa langit, na nakikihalo sa amoy ng insenso at sa himig ng mga anghel. Ito ay isang papuri na kumikilala sa iyong kadakilaan, sa iyong kamahalan, sa iyong walang hanggang kabutihan. Ang papuring ito ang aking paraan ng pagpapasalamat, ng pagpapahayag ng aking pag-ibig at paghanga sa iyo. Ama ko, naway ang paglalakbay na ito ng panalangin, ng pag-aaral at ng espiritual na paglago ay patuloy na humubog sa akin, na magpabago sa akin at na maglapit sa akin sa iyo. Naway mabuhay ako sa patuloy na pasasalamat para sa iyong presensya, para sa iyong biyaya at para sa iyong pag-ibig. Naway maging isang daluyan ako ng mga pagpapala para sa lahat ng nasa paligid ko na nagpapakita ng iyong liwanag at ng iyong pag-ibig sa bawat aksyon, sa bawat salita, sa bawat pag-iisip. Naway mabuhay ako sa patuloy na pakikipag-isa sa iyo, Diyos ko, sa isang paglalakbay ng hindi matitinag na pananampalataya at ng walang hanggang pag-ibig. Nagpapasalamat ako sa iyo, Ama ko, para sa lahat. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa sandali ng pagiging malapit na ito, para sa malalim na pakikipag-usap na ito, at para sa nakapagpapabagong karanasang ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen.